Hindi nila pakakasal. 20 years. Dito nang niyamin 20 years. Mareta. Sigurado ko pa? Bisa ko pa? Ha? Uri ang pag-itali talaga yung biyayo. Kaya na yung asawa na. Ikaw pisang muro. Hindi ko pang ako. Kung yung gustong inarap na ko kinapungin. Ita, hanapin ninyo. Inanamang piyabe ng Diyos, eno sukat pikawani ng tao. Ita, siguro ay nga labisang kasal, kay Sabal, hindi nga rin takot na. Nanoy kayo ng pagtakang po pala yung kakasal. Kasal lang best, meron na kasal kay Sabal. Nanoy Sabal. Sabihan na rin nga liwa, amo malaki ang pagkasusan. Nakaharing gasos kay Sabal. Yan napahilig talaga naman, ilang isang gagastos. Kaya kaya, magayak ang po kayo, huwag yan ka na yung kasak. Gayak, talupa na nini, makakasal kayo. Kung kayo, mga pakailikapin, sabihan na, lagi akong pera nga na. Pero kayo magdang kinasalpes, magtaulo, baka nandang mabili ng baryo, o na mapitang ginastos, pero parang papakaras kayo isang ba, nalala ka ng gastusan. Yan po gastos in saktan. Alala mo yung gastos. Kung wala kang pera, kung yan kung wala kang pera. Kaya kakakasal, isang ban, mas marabata mo pa, kasal ka, keng rest. Pero halimbawa mo rin po, ita talagang kakasal ka. Lalo na nung Katoliko ka Hindi Katoliko, wala akong problema ka rin. Yan kasal na pa, ako ka rin. Pero nung Katoliko ka, mahalaga, kasal ka. Kaya pisang ba? Kaya narampanan ng akong Kanya, kita mo, kapin, apapamasabi kong pimpunan din. Kasi kasayanan ng akong Uli natin kayo, nag-isisyon kayo, marap King Diyos at bendisyonana Inge. Ano naman po, ako papaborin ng akong hanapin. Nung manatili ko king dugod ko, manatili ko king dugod ko, Kevin. Witay kasiguraduhan, na babiyan na naman ng akong Ginoo, kareng niya sawa, na pipilitan ka, marap na kaya mabendisyon. Nung manatili ta kaya, manatili yan, kaya natama. Ngayon, tatana po, kaya dito na, ng kasal, dahil hanggang kakasal, tanap po kaya Ikayong kakasal, alagay ko kaya taneh. Yung bago rin pakibansyo. Pakibansyo. Yan po, italanan ko dapat. Walang kay walang, kaili kay kaili. Walang kay walang. Magkaya namin yan Bago walang doon ko kaili. Walang kay walang, kaili. Tapos kung ito kung managal. Tuloy na lang ang kagawan. Walang kay walang, kaili kay kaili. Walang kay walang, kaili kay kaili. Diyan. Tapos kung ito kung managal, kakasal na kayong pagkatuayan natin ang babaeng walang kay walang. Walang kay walang, kaili kay kaili. Walang kay walang, kaili kay walang. Okay. Iba kayo naglatang si kanyo tanong na mo, gusto niyo mo yung iman mamamati ko kayo. At wag po yan kayo, di kayo kakasal, di pakiba tayo yung inyong katutuan, dari makatuting ka. Di kayo babae.
Iban kayo, babae, opo, opo. Ikay naman lalaki, baka talaga mo ang iinanjuran maging mayang pagkatoliko ng anak niyo, nung pagkaluba na kayo ng Diyos, ng pakiasawa yun? Opo. Lalaki at babae hindi sa alam ng Diyos. Ngayon sa akin tanggap ni Panaluan ng Demonyo. Ngayon iyawakan niyo ang inyong karamdaman, ipasyal yung inyong mong kapagdasan karamdaman ng Diyos ng Santa Iglesia. Para po ba nagbabae? Ako na lang naman eh. Ako ang salita. Kaya ako ang kita ninita. Ang matubali ang akuli. Advance yun. Advance. Sabihin niya pa ako itlagyan ni Naya sa akin. Sabihin niya lang yun. Tatagaban niyo lang, dahil niya kayo maging asawa, ngayon hindi ko na yung esposa na asawa, agpangkingin ko sa Iglesia Apostolica Romana. Bagay ka ng sarili, hindi asawa, kababye. At tatagaban niya maging tunay yung esposa na asawa, hanggang hindi kayo inawa. Hindi kayo lalaki. Sabihin mo pa ng iyo, hindi kayo maging asawa. Tatagaban niya, ang ibig sabihin hindi kayo kagalaban, at hindi kayo ang esposa at asawa, at pag-inyutos din sa Iglesia Apostolica Romana. Opo. Bagay kayo kami sarili, bagay. At tatagaban niya maging tunay yung esposa at asawa, hanggang natin kayong inawa. Hindi masa din ang pamako. Pamako. Maliwanag ang mo ini. Magiging kalawan o kaibigan, pinibadyan o kapataluan, pinsakit o kabaldanan, magiging ikawan niya kami, ni kamatay. At ako ay upayan ng Diyos sa iyo sa Santa Iglesia, o sa pagkasit ng Sanang Pesikalo at ng patutog, ng kamay kagawan, ng patatuanan ni, apyanan ni, natagapan, at kamerwisyonan, itinguklod ng pagkakasama yung pag-sabi sa Berman, kailangan pa, o ni Anak, o ni Espiritu Santo. Amen.
Amen. Any? Sige, pasunod nyo lang yan. Bye-bye. Bye-bye na rin kamatyo. Wala akong sasakto kayo. Okay na, no? Okay na, okay na, okay na, no? Yan yung lalaki, upang na rin kamatyo, kaya gabat na rin kasama kayo. Upang kamatyo, kailangan din ang asawa. Katalman nyo ay nakas. Iyon po ay nakas na nila. Okay? Okay. Basta niya kita. Sabi-sabi. Okay? Lalaki. Ganyan nakas. Babae sa Biblia at ako natanggapan mo na. Amen. Ngayon po, lalaki, ngayon ay nakas, kanina sa akin. Ini sebagai bu, kami kita para keras, kami beliau para keras, itu kan. Tanah orang mana negara, orang orang mana negara, mana negara, mana negara. Ewan bu negara, pakian tunay panay yung dapat papunta kayo na inaanapin. Kalahan po, ay nakukuha siya kayo isang man, kalahan po ako po, magkanita, abiyage, panalahin natin po, ay di naminasal, usal taon, magkanita, hindi na siya inapunin mo, hindi yan na. Ipa, iyan sa tuloy kay Pagkama, at palman mo na yung anak mo inasa. Ipagkatong po, hindi isang ikalanggiyak na isang kamen, pero kaya ko rin anak mo kay Pagkama, at pag-inet ka sa aking puso at kaisipan at ating pagto, ipakayadyo ng kayang kasal. So, palmong iyake, lalat yung men, ipagpalupo, ikipay na ng biyagay, igulang mo kay kanya, pagpapiragay kay Kevin Castillo, inisa nero, kagtanda, intula, ning pamapiragay mo, imagay kay Balwa, iliawan ni, kapagnataan na Kristo, minumi. Amen. Magbalik ang hindi, kaya tumayo, ang siklon kayo, verse 48.
Wala na nakakaya. Bendisyon ng Panginoon, ay kanyang singsing, at di kanyang laras ang aming paninikasan. Di singsing na gano'y manatiling katapatan. Malakoy ko, manatilihan at kapilanman ay masira hanggang kemate in metum eri. Ingaros naman, nagkakaling liban dyan, at ipunang galing ni asawa, emite isugit, tunay pa naman, ipigandyan panwa, simula naman di kami ang pinalakyo at ipakabalyo. Di ka masabal para ibubudyo kayo namin. Bendisyon ng tulong ni Gorel Susing na nakita kayo nila ang inasal, hindi ang kalasawa, pamanatili ang tapat ni Karulan ni ng bayan ng tingin kong masandal sa natingyan. At panwat mo namin ang pinugin karapatan ng dibanyan kay Sulit, alararaman na rin ni Haras, magkagitan doon ay may parating pamang kami kapindyan na lang, kinagirihin pa, o niya ang Espiritu Santo. Amen. Gini, kalagatapuan, bang kanita at tingnan kang pamilya, manyawad, kasopan, tingnan mamanulay pa. Itaman mo, abi-abi, ikagtatay, di panalagang iruma, di mo.
Kristo, sinabi mo kami kaya ng Apostol, ang kapayapaan na nautan mo kaya, ang kapayapaan ko, magiging kaya. Ginawa. Tingalaw tayo isa isa't sana na katasana ang yaking biyeh. Amen. May pagkakalagal na nasa meeting sa petition ni Naomi at yung karsiyang dahil na tayo, pasiknaman ka, inulog ka. Kasi tayo po, dahil kagawan, kayo po karay na inadyaw po kasi tayo, dahil higay mo kinasal, ngayon tinggal din manasang ngayon mo kinasal, ako, kaya nagkaganyan kaya po kagawan. Panabilin ako manatiling tapat king naman meron. Ikay Bapa, luguran yun, yan yung masawa, at maging mayang ko into, hindi pare-pare. Manatiling kayo king kasalbat kayanan, tulod at kawanan. At ikay naman malaking kinasal, pakaluguran yun, yan yung asawa. Ang tinulong mga nanay kalurang Kristo, ingay sa iglesia. At bibiyabiyang kayo, kami natin mananatap ng ino. Ngayon, manggaman king alalawang gawa. At beneficio na naman ng Diyos may mayong ito, tingin pa, anak, at Espiritu Santo. Amen. Palakpakan tayo po, Eni. Dahil mayong kasal. Salamat, King. Ay, siguro kayo. Maybe picture tapo, iwas-iwas. Thank you.